JB Guitar, thanks for coming. Muhammad, thanks. Thank you, Muhammad. Long time no si Muhammad. Sisipan ako. $2 million in the house. Salamat sa inyo, guys. $8 million in the house. Thank you. Thank you sa inyo, guys. Masayahing Mental TV. Dan Tamsak, ma'am. Salamat po. Salamat sa pagpunta. Punta ako sa bahay mo, ha? Dito ako sa bahay mo. Hindi ako nakadikit pa sa'yo. Ayan, oh. Pakita, friend. Mag-ano ko sa'yo ng video, ha? Bago kita dikitan. 4 na pagkaing masarap sa bukid. Dito ako sa shirt mo. Sarap ng saging. Saka kamote. Wow. Sarap naman ito. Ayan, ha. Dikitan kita. Galing ako sa mo ba? Sa shirt mo. Kaya naka-on bill na ako sa'yo, ha? Kita mo ba? Thank you. Thank you sa pagpunta. Masayahin. Sarap naman ng mga pagkain. Ito gustong-gusto ko. Wow, yummy. Buhay probinsya. Ang sarap talaga ng mga pagkain. Diba? Binigyan na kita ng moderator. 4 million in the house. Salamat. Muhammad Arham. Hello, how are you? Punta nga ako sa sa bahay ni Muhammad. Sinisipon talaga ako. Muhammad CEO. Bakit isa lang ang video nito? Bakit wala man tong video? Ay, meron.
Mali lang pala yung napindot ko. Para akong ano, malayo masyado ng cellphone ko ba. Ayan. Wala. TikTok pala yun. Muhammad sa tanga okay Muhammad na. Oh. Muhammad. I'm here in your video, short video, Muhammad. Kati ng ilong ko. Wala akong pa-music, guys. Ano yung aking, ano ba? Yung aking cellphone, hindi ko siya na, ano tawag niyan? Hindi ko siya na, charge. Lobat yung isa kong cellphone. Kaya wala tayong music. Magdaldal lang si Pinkay. Thank you, guys. Muhammad, thank you. Mag-ano lang tayo, nag-ano ba yung aking yun?
Maano yung ilong ko ba? Tutulo. Tulo ang ilong ni Pinkay. Heart na lang. Heart na lang, Muhammad. Wala tayong music. Ang itim na kamay ko. Ano nangyari? For million in the house. Thank you, guys. Angkin mo. Ang gandang nakakaabikani. Katangiang nasa'yo'y maiinggit sila. Kakanta na lang ako. Tulad mo ay isang bulaklak sa hardin. Handog ng langit at ako'y inakit. 3 million in the house. Ang iyong ganda'y panlabas lang. Bumubulag sa gaya ko, umiibig sa'yo. Ikaw pala ay rosas na walang bango. Tinik ay bumaon, puso ko'y sinugatan. Sinayang mo, o giliw ko, mga handog ng Diyos sa'yo, pagkat ang puso'y mapaglaro. Ang pag-ibig ko sa'yo, ang iyong ganda'y panlabas lang. Bumubulag sa gaya kong umiibig sa'yo. Ikaw pala ay rosas na walang bango. Tinik ay bumaon, puso ko'y sinugatan. Sinayang mo, o giliw ko, mga handog ng Diyos sa'yo, pagkat ang puso'y mapaglaro. Nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Muhammad, thank you. Sinayang mo, o giliw ko, mga handog ng Diyos sa'yo, pagkat ang puso'y Bogs! Kanta ka, Bogs! Nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Nilimot ang pag-ibig ko sa'yo. Bigyan mo ng piso. Bogs! Bogs! Kumakanta ako, alam mo, hindi ko pinatutugtog yung tugtog kasi bang CPR ba? Nakita ko ba naman sa ano? Ay, sinisipon pa ako, Bogs. Mag-live ka nga, Bogs, kantahan.
Naano ba ako sa ano ba, sa bigyan ng piso. Bigyan mo nga ng piso sakaling ano ba, lumakas yung boses. Nakainom ka ba, Bogs? Panay ang ano ko, Bogs, panay ang ano ba boses, Bogs? Naka-alert kasi kami dito. Uy, nakaano na naman kayo, Bogs? Ingat, Toy. Ingat, Noy. Ingat. Ingat kayo mag-asawa dyan, ha? Nakaano naman pala dyan sa Israel? Mariosep. Ingat kayo mag-asawa dyan, Bogs. 6 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Lagi na lang, hindi na lang nawala yung putukan dyan sa Israel. Yes, mainit na naman. Ano ba yan? Kakakatakot naman. Hindi na mawala-wala ito. Oo nga, hindi na mawala-wala. Tingnan mo, tinatawanan ako, Bogs, ni ano, ni Muhammad. Hindi niya siguro ako maintindihan. Hindi ako makapagpakita kasi nga ba ang itsura ko. Ang itim ko kaya, Bogs. English kasi. Ikaw ang mag-English diyan. Kausapin mo nga. Ako din, nagnugnog. Ang itim, ano kasi, naligo kasi ako ba sa ano ba? Naligo kami sa dagat. Tapos, naligo ako sa dagat, hindi man ako nag-sunblock. O, di ba? Kaya ngayon lahat, ano ba, lahat nagbabakbak ang ano ko. Lahat bakbak ang likod ko, braso ko, mukha ko. Eh, yung mukha hindi siya nagbakbak, yung likod ko lang sa mga braso. Ay, nako. Nag-aano ako, Bogs, kasi maano na yung aking ano ba, yung aking WH ba. Nagbaba siya ng pababa, hindi siya tumataas pababa, pababa. Ako din naglagay kami ng pati sa waterfall. Ang hirap. Kaya ano na kapira kong live kasi bagong aga tapos udto tapos ngunya na naman nag-ano na naman ko. Sa dagat igwa pa kami ano ano to bakal ano to ano ni bakal ano bakol de ano na de ko nababasa bogs bahaw ang labo kang mata ko ha 7 million in the house. Thank you sa inyo guys. Thank you. Maano talaga. Bahaw. Sige ko sa, sige. Anong oras na? Waterfall. Bahaw. Paano ba ginagawa nito na visa dyan? Bakit nandiyan? Sino kasama? Ano dyan?
Pumunta sila, eh, mga yun lang. For million in the house, salamat guys. Sige kasi andun siya sa classroom pin. Ano? Okay. Ano yun? Tamsakdan Manay. Salamat, Lucky Ma'am. Thank you. Nakahiga na ba? Nakahiga. Kanta tayo, kanta, kanta. Ayun, oh. Nagkanta-kanta ako kanina. Sabi ko, hindi man ako nakabiit ba? Sino ba magla-live na magkakanta? Ay, magla-live na magkakanta. May kantahan. Mag-ano tayo, maghanap tayo ng... Nagkanta-kanta ako kanina. Hindi man ano, hindi man... Ano? Pahiga ka na Manay? Oo, nakahiga na ako. Ang dami ko kayang nilinis. Kaya nag-ano ba ako ba? Nagpapahinga. Sabi ko habang nagmamahinga ako, mag-ano-ano ako. Mag-live-live ako kasi ano, mami, mababa ng aking WH. Kakanta-kanta na lang ako, wala siyang ano. Bakit ba pagka'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Sabi ko nga Kibogs, ano eh, kung mag-ano siya eh,
'Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Iniisip kundi ikaw lagi. Nakakamiss na yung kantahan natin, mami. Kan ko alimutan, ngunit hanggang ngayon'y di ko makakayanan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, ka't ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Oo nga, manay. Na-busy tayo. Oo, busy kaya. Busy kaya. Paano ko kaya masasabi sa'yo, lobat ang biit ko, nitibok ng puso ko. Matagal ko na hindi ito nabuksan, hindi ko alam kung hindi siya magloko. Asahan mo ito, sinta, di na maglalaho, hangga't ikaw ang laman ng puso. Sana nga pag binuksan ko hindi siya magloko. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog, kakaisip sa'yo, at ikaw sinta. Ikaw ang dahilan. Sige, mamili ko na ikaw. Lagi kumakanta ako, yung tugtog nandito sa headset ko ba. Mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Nag-ano din si Manny Kubi, oh. Walang hanggang ang saya. Nag-ano din siya live. Nga sumpat pangako. Iwas CPR. Pahinga ka na din. Oo, nakahiga ako habang akong hindi pa ako nakatulog. I-live ko lang yan. Sa akin. Ang nagbibigay saya sa buhay ko. Papaantok ba? Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang ibigin ko, habang ako'y nabubuhay. Di ko kayang mabuhay. 3 million in the house. Salamat, guys. Nabubuhay.
Nagpapaantok lang si Pinkay. Wala na nagla-live na kantahan, ah. Ano 'to? Kanta tayo guys, oh. Kaso nga lang ano, naka-headset ako. Nakailang oras na ako, mag 1 hour lang ako. Kung darating man ang isang araw, ay lilis at di na matanaw. Mundo. Buhay ko. Kung sakali ikaw ay lalayo. Eko. Ay, ay.
Ano. Hmm. Malalamunan ko. Ay, sabi natin. 2,000,000 in the house. Salamat sa inyo, guys. Salamat sa naka-DG. Baka tilalamunan ko mag-ano ko na to. Strepsil. Nauubo-ubo ako.
Wala nang iisipin, kahibangan ko'y natapos din. Sana'y na akong magulo ang mundo. Sana'y na akong malayo sa'yo. Gayong pang maganda mong alaala. Buwan mong nakasabi at tinangay na rin ng usok. Laho ang aking tuldok.
di na makakasok. Basta sa pagsubok. Kung may tama ang mali, siyempre'y may sukli.
Whenever rise too much, wonder what you would say. Hope you understand that alone you should please. Don't speak too much of what we know. We know. You never go my always true.
Hmm.